Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Para ka na namang manok na inaantok ka. Kapoy ged sa work. Oh, lapit ka lang kay Manong driver. Oo, kasi pipipion niya mo buli. Oras natin mga kabisyo sa buong Kapulaan. We got 31 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Siyempre kasama niyo pa rin po Tanghenyo, your sulit Diego Bandido at Duday dito po sa programang EDSA! At siyempre nako, next week na pala muli. Iniimbitahan na namin po kayo dahil Aliwan Fiesta na. Starting June 27, 28, and 29. Wow! Pinakamasayaing granding fiesta sa buong Pilipinas, ang Aliwan Fiesta. So, sa lahat po ng mga kabisyo po natin dyan, imbitado po kayo and this is for free. Wow! Alright mga kabisyo, eto na. Hindi na natin patatagalin to. Eto na po. Simulan na natin. Pag-usapan na natin to. Vice Ganda. Pinahiya umano ang isang lalaki on national television dahil sa akma nitong humalik sa babae na kasama din sa isang segment. Oh no! Actually, last week pa to, no? So, ngayon natin pag-uusapan kasi marami po tayong matutunan kaya yung mga topics na pinipili po natin is yung hindi lang po basta trending, mas maganda po yung may mga tutunan po tayo. May take home po tayo. Kaya Tang, logica na natin to Tang! Ay sige, wag mo nang patagalin para mahimasmasan ang lahat. Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic boards. Basic po ito na gawain ngayon yung ginawa po ni Vice Ganda. Oh no! Na marami po sa atin na walang pake sa kahinat na ng lalaking napahiya on national television. Kasi ang dahilan niya, mali daw sa paningin niya ang ginawa ng lalaki. Alam niyo mga kabisyo, ang mga ganitong pag-iisip ay nag-i-exist na po noong una pang panahon. At kahit sa Bible po, nire-rebuke to ni Paul. Ang mga nasa simbahan noon, ganito din po yung ginagawa eh. Ayon po sa Bible na nakasulat, maaari nating gawin ang kahit ano, pero hindi lahat nakakabuti o nakakatulong. Huwag lamang ang sarili ninyong kapakanan ang inyong isipin, kundi ang kapakanan din ng iba. Po yung nakasulat in 1 Corinthians chapter 10, 23 to 24. Ganyan po yung nangyari. Di ba? It's my right na sabihin ito, pero hindi po beneficial yung right na yan. Nakakatulong ba doon sa tao? Hindi. Diba? Now, logican po natin mga kabisyo. Maaari po may iba't ibang dahilan kung bakit ipinahiya umano ni Vice Ganda ang isang contestant sa national television sa akto ng paghalik habang hindi niya naman sinita yung mga gwapo na nagbeso-beso din. Oh no! Ito po ay maaring dahil sa double standards. Again, personal preference ni Vice Ganda. Context ng sitwasyon, maaari sa anggulo nila, hindi tama yung ginawa ng lalaki. At syempre yung tinatawag nating unconscious bias. Ang incidenting po ito ay nagpapakita ng pangangailangan para mas malalim po na pag-unawa sa sensitivity at pakikitungo sa kapwa po natin, lalo na on national platform. Parang ikaw, Boards, pag nakakuha ka ng pasahero na maganda at sexy, anong ginagawa niya, Tang? Ay, syempre, basic. Nakangiti tapos nasabihan, good PM, ma'am. Diba? Ganon na ganon. Pero pag hindi kagandahan, Tang, ano nangyari? Ay, di siyempre, westpiyok lang, didma. Yan ang tinatawag nating
unconscious bias at double standards. Oy, maraming salamat pala. Nakatutok pala sa atin. Miko, ayan, maraming salamat sa pagtutok dito sa 90.7 Love Radio. Miko Karandang, Peñalba. Maraming salamat, bro. Ingat. We got 36 minutes after 7 o'clock. Here's the song coming from Simple Plan with Perfect. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!